Welcome back to my channel. For this video, I'll show you how I prepare Mango Graham Cheesecake. A lot of my friends love this dessert and I'm sure isa ka na din doon sa magkakagusto ng dessert na to once matapos mong panoorin ang video to. Trust me. You can actually try this at home, but before we begin, if you haven't subscribed to my channel yet, please click the subscribe button down below and hit the notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. Okay, so let's get started! Ito yung mga ingredients na gagamitin natin ngayon. 2 pouch ng Nestle Cream, isang condensed milk, yung 380 grams, sliced mango, cheese, and Graham crackers. So, ang unang gagawin natin ngayon, ilagay natin yung 2 pouch ng Nestle Cream sa isang bowl. Nyo yung Nestle Cream for 24 hours. So, wag basta-basta gamitin like pagbili nyo sa grocery, gagamitin nyo right away. Diba, yun po yung kadalasan na ginagawa. I-chill muna natin bago gamitin yung Nestle Cream. So, like ito, na-chill na to for 24 hours. So, ganito. Yung first na gagawin natin, i-mix natin yung condensed milk. 1 can of condensed milk. Mix natin dito sa Nestle Cream. Yan. So, 2 pouch of Nestle Cream and 1 can of condensed milk. Yan. So, once inilagay na natin yung condensed milk, so i-mix natin siya. So, medyo dahan-dahan lang. Hanggang sa matunaw to, ma-mix to lahat. So, set aside muna natin to. So, kuha tayo ng container. Tapos, ang first na gagawin natin, maglalagay tayo ng Graham crackers. So, ito yung base natin. Graham crackers. So, fill in the blanks, kumbaga. Kuha tayo ng lalagay natin dito sa ibabaw ng Graham. Tayo ng mango. So, kahit kayo kung paano nyo i-set yung decorate. And then, maglalagay tayo ng cheese on top of. Ito yung first layer natin, ha. Then, next layer is yung ito naman, Graham. Fill in the blanks ulit. Ang dali-dali lang. So, ang secret lang nito guys, yung dapat yung Nestle Cream is chilled talaga. So you have to chill.
i-cover natin yung graham crackers ng mixture ng Nestle Cream and milk. Final level gagawin natin is yan. Siset natin to. Yan. Yan. Pwede naman kayo mag-experiment. Pwede yung vertical, horizontal, or whatever na gusto nyo. Diba? So, yan. Then, last is yung cheese on top of it. Yan. So, we're done. Natapos na din natin gawin tong Mango Graham Cheesecake. Diba, it's so easy to prepare. Kaya gumawa din kayo ng ganito sa bahay nyo. Sundan nyo yung video na ginawa ko kanina. And right now, hindi muna natin to kakainin. Pwede naman kainin na natin to. Pero mas maigi kung ilalagay muna natin sa freezer bago natin kainin. So tomorrow, early in the morning, mag-coffee ako with this. So ipapakita ko sa iyo kung anong itsura nito. Okay? So, tikman na natin tong ginawa natin. Mango Graham Cheesecake.